Alright guys, welcome to Cebu City. First time kong naglakad ng Cebu. Di ba, Nang Inday? First time kong nakalakaw Cebu. Ito na pala yung Cebu. New Wave Cebu. Ha? Alright guys, welcome to Cebu City. First time kong naglakad ng Cebu. Di ba, Nang Inday? First time kong nakalakaw Cebu. Ito na pala yung Cebu. New Wave Cebu. Ha? First time ko naglakad ng Cebu. Ito yung A-Mall. Tapos patungo tayong Santiago Streets. Saan yung street din eh? Ha? Leon Kilat Streets pala to. Lahat first time ngayon. Lain man mag-vlog ng video. Aling matawan. New normal Cebu. Yan, Santiago Street. Ito yung Kilat Street. Pumasok sa yung Kilat Streets. Sibong Cebu na ito. Shibung Cebu. Nag-stop for day. Ano for day? So yan yung Santiago Streets. Leon Kilat Streets. 29, di ka 29 niya. Saan ba ang Sono? Hindi, Pedro Brande. Asa ka yung Sono? Ito yung guys South before nagbago yung building niya. Kung saan naging siya ron? Kay San of Fiesta Mall? Oo, hindi na rin sa Fiesta ba? Papunta tayo ng Colon Streets. Colon ka mo, or Magallanes? So, punta tayo ng Colon Streets. For the first time again, makapapasok tayo ng pinaka-sentro ng Cebu. At may mga stairs, may mga bus. Before, lahat ito doon jeep. So, napunta ka dyan, yan yung Magallanes Streets. Then, ito yung Colon Streets. Welcome to Colon Street, the oldest street in the Philippines. Diba? Yes. Eh kasi Cebu City yung pinaka-oldest city na Pilipinas. Siyempre naman, dahil dito dumao si Magellan. Tapos dito yung naganap yung mga partner, yung mga negosyo. So yung oldest map na Pilipinas makikita mo Visayas lang. Walang Luzon, walang Mindanao. So ito yung Colon Streets. Quezano Metro here. Tapos yung one of the oldest building, Vision Cinema. Dito ba sila? So ito yung Colon Street ngayon. Okay lang. Hindi siya masyadong busy gaya no.
Dito si kasi. Mostly taxis and buses. Walang masyadong jeeps. See? Walang masyadong mga sidewalk vendors. Tapos, ano? Ano po siya nila? Limpyo! Walang masyadong taong naglalakad. Maraming nawalang negosyo sa sidewalk ng Cebu ngayon. Mga nagtitinda ng ticket ng babor, yung mga tulad. Ito yung Cebu City, Colon Street, Cebu City. Nadaanan natin yung UV. Ano lagi ni ko sa ni anak na to siya. Labunan ba siya? Yan yung landmark. Birthday ang ubangan kibali ba? Maamal sila sa dagat. Landmark. Kida siya. Wala. Recognize siya na Colon Street. Oldest street na Pilipinas. Sa Bangayan, kay sila magtutulong. Stop. Katong kamagwangan niya na. Monumento. Ay, alagay ka ng kuan ay bana niya tagang Bulacan. Yan yung monumento. Sa Bantayan na yun. Sila sa ano dito ngayon sa Kapsawi. Mamalik ka dito? Wala ka ato eh. Dito na may Kapsawi. O sa katong Sila yung na hindi na. of. Sige na, kuya, munta. Nauna lagi. Katong sa Virgin Island, isamin yung kuyo katutin. Sila? Fire. Pero mga kuha. Sunod. Kami. Or kami by daon na niya din. Ang sa gaito ni Dinite, ang Kuan, kanang parian. Parian. Oo, yung parian. Ito yung Dito sa parian. kuan din. Patungo tayo ng SM City. Albert San Pedro. Kuan pa man doon. SM City North Reclamation Area. So, yung mga pangunahing kalsada dito sa West, maliliit lang. Diba? Parian at parian. Lang katedral ay nga ni. Patria. Nakapasok na tayo na Cebu at last. Water bonsai. Pag ato tatunin mo, magbuhat mo takong tubig at ako, ipadala nila nga po yung kasi kira po niya. Oy. So, sige. Ay, kuan chemicals. Mahog siya chemicals po. Mahog siya chemicals. Di ko nagbuhat. Dili, pinalitra po. SM North Reclamation Area. Unang SM ng Cebu. Ay, kaduhan na nito ay. Di ba na may SM dito? Saan siya may umang? SM dito sa Colon, katong sa Katusan lang. Dito siya mo. Dito sila. Kani man siya may umang. Ano may umang? Okay. Asa tapadulong? Wagwa. Lupe. Oo. Dili ba kuan? Dili ko nalungkiwin. Lahok. Dito din mabulo agi dili. Pwede dito layo. Alayo. Kani ta agi sa. Mom ta kung imagine na mo straight lang ko dito. Oo, agi dito. Traffic tayo. Yes. Yeah, mo straight lang dito nga to hangtod sa GY kay mo left turn mo naman sa kung balik ko sa akin niya. Oo. Napabayan na siya diri dapit. Ah. Natanto diri ako. Diretso lang ko. Left turn din. Abot na dito. Yan ang white gold na nasunog. Way Hanggang back ngayon, 32 years ago. 32 years ago. Kuan dia branded. Dia kung palitan ni Sam og kuan lipstick, ya powder. Di ay. Diha.
Saan sa Pilipinas may negosyo? Okay na to. Kaya tagtulo dong. 50, 40. Pwede lang ako. Okay. Salamat. So, papunta tayo ng Taoist Temple ngayon. Swerte tayo ngayon. Kuya, wag purma sa clouds. Galabad ko mo sa baho yung kamot. Yung light baho nga perfume ba? Makuha sa wala makuha sa if kani nga persada sa may Ramos sa What did you mean? Martiris din. City Health mo yan, no? City Hall lang on sa tin. City Health. City Hall. Ang videohan namin mga bata. Martiris di anything. Anak ka magkuha diyan birth certificate kung ari ka matao sa syudad. Dinghe. Wala daw lang. Ano nang pod piki na Kaya sinawa. ang kanang mga prostitute anak niya ang kotse. Magpakuan ka ng sa para di ka ma-HIV. Lovely. Tawa piki naman sila. An ko no da sa karte hindi pa syudad naman yun na no. Dahil magyuna, samtang dili pa manubo ang building tanan mo na mag-widening dayon na 15 meters. Padak-an na dayon. Eh kung di na padak-an daan, di na manubo naman ang building. Asa madapita Kuan sa sa Inday kanang Talaga sa amo at highway. kanang ang magtukod ng building Inday kuan na naman daan sa taga City Hall. Sultian naman daan. Pero na po pag kuan na po sa balay ni yung mga kuan ma'am ha 15 meters away from the road. 15 meters. Sultian naman daan. So mauna nga ang magtukod nga less than 15 nangita gyud siya swerte. Ika nang hebaw na katina. sa kuan less than 15. Oh, kay labi na katong before like in ano Manila nga na da Karsada. Kaya na gamay ra ko. How gamay. Music siya. Kani siya may